Na-conclude ko tuloy that running a business is like playing tug of war. Alright, so naisip ko talaga recorder po ako mga Gilibers. But anyway, positive day Gilibers. This is Dr. GGD Sunga from I Can Change Project. Sige ma'am, magandang umaga sa lahat mga Gilibers natin. At dumadaan po siya, oh. And sa first time tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc GGD Sunga. And sa lahat mo gusto magpa-coach kayo, Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join my team, I am the Rockstar for your financial education and investment opportunity. And SMDC Rockstar para sa mga gusto mag-own ng real estate property or you want to sell para magkaroon kayo ng other source of income sa mga OFW. Okay? And again, last announcement, nandito tayo sa beauty center ng ating Rockstar Beauty Corporation Reveal. Yan. If you want to become part ng ating reseller, PM ka lang din. Okay? Alright, so Squid Game pa rin tayo mga kapatid. So, Squid Game Fever si Rockstar. Si pinanood nga natin, tinapos natin. So, I hope napanood nyo yung first episode natin. Okay? So, meron kasi magandang part doon na gusto kong i-share sa inyo. When they were playing tug of war. Yan. The tug of war. So, nung na-explain ni Player 001, yung how to play and all, naisip ko, well, okay, ang ganda ng ginawa nila. Pwede nating apply sa ating business. Okay? So, na-conclude ko tuloy that running a business is like playing tug of war. Okay? So, paano? Ito. There are 4 things na nahayalin tulad ko na ginagawa sa tug of war para manalo ka na pwede mong gawin sa iyong negosyo para manalo din ang negosyo mo. Okay? So, ano yan? Let's go. Okay? So, unang-una, bakit nanalo po sila doon sa tug of war? Diba? Hindi naman sila malalakas eh. Diba, sir? Hindi naman sila malalakas eh. Tandaan mo, hindi ka kailangan mayaman para ka manalo sa negosyo. Okay? Hindi ka kailangan sikat para manalo ka sa negosyo. Hindi kailangan na nasa prominent or premier, ang tawag doon, magandang lugar ka para manalo ka sa negosyo. Well, kailangan yon. Pero eto nakita ko doon sa game na hindi palakasan ang nananalo. Okay? Ito, ang nagpanalo sa kanila na magpapanalo sa negosyo mo. Unang-una, there is this, The Voice. Yan. The Voice, di ba? Naglalakad sila. Sabi nila, paano tayo mananalo? Tapos sabi pa nila, ano ba ito? Sino pa nakasama natin? 2 tula ng babae, di ba? Ano pa ng mga 2 babae? 2 tula ng babae, isang may edad. So, ilan na yung malakas, di ba? So, what are you going to do? Di ba sa anong gagawin natin? Mananalo ba din tayo dito sa tug of war? Tapos dumang pa yung malalakas, di ba, sa team? Di ba, minsan gano'n sa negosyo, when you are starting your business, start pa lang, nagda-doubt ka na eh, di ba? Nananalo ba ako? May bibili ba nito? Alright? Alam nyo, nanalo sila because there is the voice. There was someone who stood and told them what to do. Diba? So you need to hear that voice. Sa negosyo po natin, kailangan meron kang marinig. At yung boses na yon, hindi lagi nanggagaling sa'yo as the business owner. Hindi lagi nanggagaling sa mga board. Okay? Hindi lagi nanggagaling sa dyan sa yung mga unit managers. Kanino nanggaling yung voice? Doon sa tinuturing nilang weakest link. Di ba siya nagsabi na gagawin nila? And minsan alam nyo, great ideas will be coming from the ordinary employee. Will be coming from that ordinary client na meron ka. Will be coming from the tinuturing mo. Wala naman, parang wala naman itong empleyado ko na to. Parang wala naman itong manager ko na to. Parang wala lang eh. Di ba may mga tao parang wala lang? Pero alam mo, merong voice. So you have to identify that. Stop running your business hanggat hindi mo naririnig yung the voice. Because that voice will make you win. Yung voice po na yon, yun yung naglalaman ng activity. Anong gagawin? Di ba, wala ka pa naririnig minsan ng voice eh. Nagbenta ka na eh. So, kailangan may lumutang na voice. Even sa meeting, kailangan merong mabuo, merong isang palutangin o isang boses. Di ba? Sa mga meeting kasi walang boses na lumulutang. Isa lang eh. Kaya may lumutang
mga boses mula dyan sa mga pinatawag mo. Mula doon sa lahat sila dapat pakinggan mo para may marinig kang voice, okay? The voice is important, okay? So, second na makikita natin bakit nanalo sila sa tug of war that you can do in your business is eto, the leader's face. Ano sabi nung player 001? Yung nasa unahan, yun yung leader natin. Dapat siya mag-determine kasi yung face niya, pag face niya ay face ng courageous, may hope, may courage. Lahat ng mga members niya susunod. And that's very important. So you as a business owner, ano yung face na pinapakita mo sa iyong mga members? Ano yung face na pinapakita mo sa iyong mga sa iyong mga empleyado? Face of hope? Face ng init ng ulo? Face ng nakawalan ng pag-asa? Dapat hindi, kapatid. Ang ipakita mo as a business owner, pag nakita ka, yung face ni Sir may pag-asa. Naalala ko lagi si Sir Harold, business partner natin. Pag nakikita ko si Sir yung face niya, face ng future, face ng pag-asa. Sabi niya, Dok, ito yung mangyayari, ito yung mga products namin, ito yung mangyayari sa reveal. Ito yung magaganap. That face, I can't forget. Every time mag-uusap kami, nakikita ko yung hope, nakikita ko yung future ng Rockstar Holding Corporation, Rockstar Beauty Corporation. And you can do the same as a business owner. Kailangan ipakita mo yung face na dapat makita ng empleyado mo, yung face na dapat makita ng mga kliyente mo. Yung pag tinignan ka ng mga kliyente mo, ayan yung may-ari, di ba nakita mo, napaka-positive niya sa buhay, di ba nakita mo, may pag-asa tayo? That face is needed in your business. Okay? Next po. Okay. Number 3. Ito yung pinakalang panalo sa kanila. The strategy. Okay? The strategy. Ano yung strategy nila? Hindi sila malakas pero nanalo sila because they know what to do and they know what not to do. Di ba yung definition ng strategy ngayon? Yan po yung kaisa-isa. Hindi ba kaisa-isa? Isa sa napakalaga natutunan ko sa AIM mini course ko po. The meaning of strategy. Strategy is not only doing what you should do. It's also not doing what you should not be doing. So sabi nila, itong gawin natin. Yung mga paa, may arrangement. The strategy. So yung negosyo mo ba, may strategy ka, kapatid? O kabud ka lang? Alam mo yung kabud? Alam mo yung Tagalog? Hindi mo alam sa Tagalog ng kabud, no? Yung basta ka na lang. Kapampangan po kasi ako eh. Yung basta ka na lang nagtinda, basta ka na lang nag-post, walang strategy yung kapatid. Dapat may strategy kang posting on time, on how you do things. Napakalaga po niya sa isang negosyo. Kaya balik tayo sa example ko sa Harold. Nung nag-start kami, nagtataka ako kasi meron siyang isang sangay. Kasi CEO po si Sir ng Inspire for almost 10 years na Inspire. It's running good, dami nilang project. Nakatuwa kasi nakapartner natin isang magiting na CEO. Sabi niya, Dok, dapat meron tayong strategy. So sabi ko, bakit gano'n? May CEO na, may COO, may CFO, may strategist pa. Yes! Alam mo kaya yung mga malalaking negosyo, malalaking kumpanya, ba't sila nagtatagumpay? Meron silang strategies. Ba't yung negosyo mo minsan hindi nagtatagumpay? Kasi wala kang strategy, kapatid. So, dapat meron ka listahan ng mga dapat mong gawin. Atake. Yung mga atake, strategy. Paano ka atake? Diba? Paano ka atake sa mga competitor mo? Paano mo atakihin yung new market mo? Paano mo atakihin ang TikTok? Hindi basta nag-TikTok ka. Naalala ko nung simula ako sa TikTok, more than 1 year na. Magto 2 years na ako sa TikTok, sir. No, magto 2 years na ako, hindi man umulan. Kasi basta na ako nag-TikTok. Nung pinasukan na namin ang strategy, nag-strategize na kami. Doon na may nangyari. So, kailangan may strategy ka. Paano ka papasok ka sa YouTube? Dapat may strategy ka. May strategy ka sa thumbnail. Diba? Kaya ngayon na, meron tayo tagagawa ng thumbnail. Okay? And last. Okay? Last. Bakit sila nanalo sa tug of war? The last fight. The last card. Diba? Matatalo na sila eh. May sumigaw ulit. The Voice. Kaya napakalagang kapatid ng The Voice. Di ba may sumigaw? Ano sabi niya, sir? Ano sabi niya, di ba? Move 3 steps forward, then fight. Di ba? Mag-move forward ng 3 steps, tapos batak. The last card. Di ba? It's taking the race, do or die. Di ba? Kaya sabi ko, I will not do that. Di ba? Hindi mo gagawin yan. Hindi ako mag-move forward. Ano, papatalo ako? Di ba misa sa atin ganon? Wala ka pang ginagawa eh. Di ba? Patalo ng negosyo mo. Pero ka dapat your last card. The last fight. Eh, Dok, patalo na eh. Kaya nga ilaban mo eh. Ano yung strategy nila?
3 steps forward, then hata. Di ba? Last strategy. Alam mo kapatid, ano ibig sabihin niya sa negosyo natin? Ilaban mo. Mag-forward ka. Ilaban mo yung nakatago mong pera. Sige. Yan mo, meron ka pang, naalala ko si Elon Musk, meron siyang 100 million na pera. 500 million sabi niya, galing po yung share niya sa isang business niya. I think PayPal ba, if I'm not mistaken. So 500,000 nilaban niya sa Tesla. Tama ba? 50 million dollars nilaban niya sa Tesla. Hindi nagtatagumpay, sabi niya, kukunin ko pa yung 50 million. Last money, last card, ilalaban ko. Ilaban mo yung huli mong pera. Yung huli mong strategy. Yung huli mo yung kotse, tatlo yung kotse mo, benta mo yung isa ilaban mo sa negosyo mo. Dok, ganun katapang, yes. Kasi kung di mo gagawin, mamatay ka. Di ba, malalaglag ka. Di ba? Namatay na sana sila kung hindi sila nag-move forward. Namatay na sana sila kung hindi sila, kung hindi sila gumamit ng last card nila, last chance. Ano pa yung last chance na meron ka na hindi mo ginagamit? Nakatagong pera, empleyadong hindi nagagamit, may potential, gamitin mo. Alright? So, yun mga kapatid, bakit sila nanalo sa tug of war? Okay? Because of this four. So, ang challenge ko ngayon sa iyo, kapatid, habang nanonood ka, may negosyo ka. Okay? Did you hear the voice? Yung face mo, ayos ba? Yung strategy, meron ba? And the last card, ginamit mo na ba? Kung hindi pa, do it, okay? So that you will win. Alright? Okay? Maraming salamat and please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabago tumula natin buhay. Thank you very much, Jennifer's. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go. Please visit also my TikTok channel, GG. Thank you. Let's go, let's go.